nagkayaan kami mga magkaibigan dito na maglaro ng basketball. Naglalaro naman kami ng basketball every Saturday, pero ito para ipaglugsa o para alalahanin si Kobe Bryant. So makikita niyo merong message dito sa aming group chat ng aming basketball, yung kaming mga nagbabasketball na maglaro daw kami in memory of Kobe Bryant. So hopefully maraming pupunta ng mga basketball players doon kasi yun nga, dahil sa nangyari kay Kobe, Kobe is one of those players that made us fall in love with the game. Kaya ayun, sana maraming magpunta mamaya sa basketball court. Hello, what's up everyone? Kamusta kayo mga ka-Broome? Thanks for visiting my channel. My name is Alvin at ito ang Being in Broome. And today, tayo maglalaro ng basketball. Hindi nyo na itatanong, nung tayo medyo bata-bata pa, madalas tayo maglaro ng basketball. Tapos dahil hindi naman tayo katangkaran, ang panlaban lang talaga natin bilis. Natatandaan ko pa, parang kailan ba yung pinaka-prime, yung panahon na pinakamadalas talaga maglaro ng basketball is noong mga year 2007. O biro mo, mga 13 years ago. Nandun pa ako sa Turks and Caicos Islands noon. Madalas kaming magpaliga. Tapos, madalas akong sumasali sa basketball noon. Kaso, nung tayo nagkaroon na ng mga anak, nagkaroon na ng mga mas importanteng commitment. Tapos, syempre, mas bumigat na tayo ngayon. Hindi na tayo ganun kabilis. Hindi na ganun kaya ng tuhod yung ating bigat. Medyo nakakaramdam na tayo ng mga konting sakit-sakit, kaya medyo nag-slow down tayo at pinaka-priority na lang natin is preserve yung ating health at i-preserve yung ating katawan. Kaya ayun, hindi na tayo masyadong nakapag-basketball. Kahit ngayon nung mga nakaraang taon, bihirang-bihira ako naglaro ng basketball. Pero ngayon, pagbalik namin galing sa bakasyon, dahil syempre nakaka-guilty, hindi ka masyadong nakapag-exercise, naisip ko na siguro give it a try na maglaro uli ng basketball kahit yung konting papawis lang. Kaya ngayon pupunta tayo sa Broome Recreation and Aquatic Center para maglaro ng basketball. Kasama natin yung mga kaibigan natin doon. Maglalaro tayo ng basketball. Ayan, kuha muna tayong tubig. Ganda rito, libre tubig tapos malamig yung tubig. Error yung nakuha natin. Remo, galingan mo ha. I-close up kita para makita ka ng daughter mo.
Okay, so nakauwi na tayo ngayon dito sa bahay. Ayun, mas maganda pakiramdam natin. Pinagpawisan tayo, napalaro tayo ng basketball. Friendly game lang at ang dami nang nandun, ang dami naglaro. So, hindi kami masyadong napagod dahil maiksi lang yung mga turns namin. 1 to 8 lang, tapos palitan ng ibang team, kaya nakalaro lahat. Kaya yun, masaya. Maganda talaga kapag gano'n na maraming mga players. Tsaka kanina, hindi masyadong mainit sa basketball court. Malamig yung simoy ng hangin. Kaya, yun, ayos, naka-exercise tayo. At dito ko na siguro tatapusin tong vlog ko na to. Kung bago lang kayo dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga future videos ko. At kung dati ka na kayong subscribers, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at laging tatandaan. Like, share, and comment lang para tuloy-tuloy ang kwentuhan. And I will see you on my next video. Bahama baby. Where are we going, kids?